Setup po kami ng mga bunot para sa sidings ng flat sa garden. So, and ganda na siya. Ganda na siyang tingnan. Ayan, magkakat ako ng mga pang siding dun sa flat. Ito yung puno ng dahon. Inaano ko ng size by size kasi pag sobrang haba masyadong mabato yung ilalim ng pinagtaniman dun sa mga gilid ng mustasa at radish para naman maganda yung siding ng flat. So ayan, pinuputol ko na po. Mag-scrap muna tayo ng siding. By size ko talaga yan. Nakaklit pa man. Ingat lang po tayo sa pagpuputol at para hindi masugatan. Yung, ayan, tinatanggalan ko rin sa side by side para hindi siya masyadong malawak, para meron super size na kasi siya. Hirap nang idikit-dikit. Sobrang laki.
butterfly. Gusto sumali sa vlog. Beautiful butterfly. No more. Gabot lagi ka. Go! Yan, marami na sila. Ready na silang ilagay doon sa flat para sa sidings. Yan, dito. Yan sila ilalagay. Ayan na unang nilagay. Para maging maganda ang garden, lagyan ng sidings ang mga flat. Ma-apply ka? Ikaw kaya mag-try. Malay mo magtubo. Kuha kami ng bunot para sa sidings ng flat sa garden. Bang! Itong aking sako. Normal. Kapos na. Oh, ilagay. Ay, nakanito. Yan na,
maganda na tingnan kahit di pa tapos. May mga sidings na paywa ng niyog at saka bunot ng niyog ang aming ginamit sa sidings ng mga flat. Dog mama. Sa kulana. Oo. Thank you for watching and God bless all.